I'm Joya Gloriaga and he is Rainbow. So, gagawa tayo na ngayon ng slime. I have this Ariel detergent. So, first ilagay natin ang ating glue. Wait lang, buksan ko lang. Ilagay na po natin ang ating glue. Water glue po pala siya, guys. May kasama na siyang tubig. At saka, borax. Yes. Kailangan natin madali. Sa Skyke namin ito binili, 15 pesos lang siya, guys. Tapos, ang dami na clear glue siya. Meron pang Yan. wala na. Wala na. Ubusin talaga natin siya, guys. Para sa inyo, guys. Ganun talaga si mama, guys. Siya talaga siya. Wait lang, guys. Baka mamaya. So, guys, nalagay na namin ang aming glue. Yan, guys. Ilagay naman natin ngayon ang ating Ariel detergent. So, guys, nalagay na natin ang Ariel detergent. Kailangan na nating haluin. Wait, first muna ako. Ayan, nag-ano na agad siya, guys. Oh. Ayan, guys. Ayan na. Ako na. Kulang pa. Kulang nga siya ng Ariel detergent. Ako. Wait. Oh, sige. Hagalin mo. Dito. Bilis, ako na yan. Tayo na lang. Oh. Tayo na lang. Kulang tayo. Tapos, ang lagyan na. Yan, ang lagyan na. Huwag mo yung lipat-lipat. Kaya makamay na po. Gusto niyo po yan, guys. Wait lang. Kulang ko. Kung ano yung mga ganyan. Basta sa buko. Guys, maganda na. Agad na agad siya. Ba. Guys, ayan na, guys. Tignan nyo. Ayan. Kuhaan sa mukha. Nagiging ano na siya, slime. Ayan, na. Yes. Haluin pa natin. Wait lang, guys. Cut muna. Bilis. Haluin. So, guys, yun na nga, guys. Look at that, guys. Oh. Meron na tayong slime. I have a slime. Kamay na. Kasi nakailan mo na yung sabon niya. Meron pa. Tignan nyo, guys. Hindi siya Ayaw na mo. Hindi siya nadikit. Oh. Yes, guys. Iba siya. Ay. Meron pa naman ito sayang. Bumubula, guys. Sabula. Oh. Tingnan nga. Okay, ko nga maghalo. Oh, yan. I need madaming sabon. Daming sabon. Ay, kulang tayo ng Ariel detergent. Oo, ito kasi. So, dagdagan pa natin, guys. Yan, tama Patay mo na. muna. Tama na. Guys, ayan na, guys. Lalambot Hindi na, talaga yung guys. brush niya. Ayan na. Guys. Papakita ko lang kaila, guys. Hala, lumot dumumi. Hindi mo madumi yung kamay ko. Uy, ba't nang dumi? Hindi mo madumi yung kamay ko. Oh, ang dumi. Oh, ang dumi nga, oh. Hugas ka muna yung kamay siya. Sus. Sabula na. Sakit Hugas ka muna. Sayang. Look at that, guys. Nagiging jingle na siya. Jingle bell, jingle bell, jingle all the Basta na yung way. plato ni mo kiugasan diha. Guys. Ayun. Oh, yun na. Oh. Wala nang dumi. Need your love. Sayang na lang yun ang sabon. Sabon ko pa na sa damit niyo. Kung na ba? So guys, hinuhugasan na naman yung nilagyan. Eh, pag sa kayang. Pagbigat yung kwan. Bilis ang pagpulis ito. Ang bulis ba ito? Uy, tanga, basahan yan. Ayun.
At yun na nga guys, ilalagay na natin siya dito. Yan. Guys, maganda na. Yan guys, tumigis na agad guys. Wala kasi ay! I have you. Lagyan natin barracks para Go. lagyan na natin siya guys. Ng barracks. Ay, ta. Para tumigas? Ano mo? Yan guys, lagyan na natin. Lagyan mo na. Nasalo. Yes. Napakatigas. Yan guys. I-chop-chop-chop natin. Tayo na nagawa nun. Hindi na si Tintin. Baka nga doon na yung Guys. kamay ni Tintin. Tapos tumawak siya din. Hindi naman natin siya papawakan dyan. Wait lang guys, pumunasan ko ng kamay. So guys, eto na po ang slide. Guys, ayun na siya guys. After ng pinaghirapan natin, hindi ko inakala magagawa natin to. Ay, patay. Ay, bunot mo lang. Christmas light lang. Lo, ibunot mo muna tayo yung Christmas light. Yan guys. Oh. Guys, yun o. Guys, ang ganda guys. Guys. Guys, pinag-arapan lang namin yan. Para sa inyo po yan. Yes, para sa inyo. Kaya guys, I-like nyo po kami kasi naku baka mamaya kawawa kami. Gibunot ani mo? Wala kaming pera. bawal nyo to Ang mangga ayaw lang. Gibunot yung mangga. Hello guys. So guys, kung nagustuhan niyo ang YouTube channel namin, don't forget subscribe and like this channel. So guys, tignan muna na, paglaruan muna natin. Hindi ko talaga kaya patayin habang hindi nyo nakikita paglaruan natin. Papaglaro. Kung gusto nyo naman, gawin nyo na to sa bahay nyo. Yeah. Para may tulong naman yun. Lalaro ka. Ha? Ano yung pinakapuno ba yung ibot? Dito. Lalaroin ka ta. Pwede. No, hindi. Sige mo Saglit lang. Saglit.